Kapag kumabuol ako kung saan na naman. Mabula yun ako. Kakilala ko kay Maymay. Kuya Mimi po. Mimi opo. Ah, ito pa. Ito pala. Ay, ito pa. Thank you, kuya. Ayan na si Maymay, oh. Ayan. Hi, Miss Delivery Girl. Hi, Boss. Hi, Boss Delivery Girl. Alam mo, binili kong 5 sa'yo. Nasayang lang, nakalimutan ko. Bakit? Ilagay ko sa Ayan. pag talaga nagsasayang. Uli doon ako. Para na ang delivery namin ng Lazada. Ayan. Nagawa po ako na sa elevator. Thank you, Maymay. Thank you, Maymay, sa padala. Ayan. Magaling padala ko kay Maymay. Padala ko.